mga viewers and subscribers ko. Nandito naman kami ngayon sa Kanawa Cold Spring, Kandihay, Bohol. Dito naman kami maliligo ng Cold Spring para man na ma-experience Bohol. Nagbabakasyon kami para lang na masayahan kami. Mayayain siya. Okay. Wait vlog na ha. Wait. Okay. Bohol. Ito naman si Inday. Anong pangalan mo, Inday? Maria Maria Apelido Ramirez. Ramirez. Kuha ni Senior. Di ba ba? Ito guys, magpasalamat ako nga libre ito. Ma'am. Hey, hello. Ikaw libre uy, 48 ka uy. Ayaw saba. Ito naman ang mga pamilya ko. Padali na. Ito naman si Angel. Manguli. Ito naman si Cherry. Ito naman ang pinakamaganda sa balat ng lupa. Maestra ito. Teacher. Si Iris Tebido. Hello! Wala kang isa shout out, ma'am. Shout out sa nagbulit sa cellphone. Thank you so much. Ito may bahay ko, Apo. At saka ang puging-pugi, si Jomari Munisit. Ito naman ang brother-in-law ko, si Tata Aruta from Cebu City. Okay. Nandito naman dito sa Kanawa, guys. Okay. Andun sa baba, maganda tingnan. Yan, cold. Yan. Ko lang si Inday Esa, nag-vlog ko. Sige na, ipasa na ko na yan. Daro. Ayo! Patupad mo lang ko na vlog. Ay, sa pagkakalo tanin. Okay. Okay, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Lapay sa asa naman. Isa ka ng helmet. Pagkagwapa, ani ba? Ayan. Pasal ako na yan. Oh? Nalaglo? Alas, kalamit. Kalamit sa view. Okay, papasok tayo sa loob, guys. Para makita niyo na ang Kanawa Cold Spring, Kandihay, Bohol. Okay, ito ang entrada. Meron mga life base. Okay. Lang, na day? Uy, bata. Ang bata. Nay, pang bata. Dito. Nabagat sila din ko. Ano para tangan? Okay, meron nakalagay. Pwede mo nagariyo dyan. Smoking area. Municipality of Kandihay. Notice to the public. Announcing increased fees for tourism site in Kandihay. Nag-i-increase pala sila. Yan. Ito na ang Kanawa Cold Spring, guys. Okay. Meron palang renta dito. 100 pesos ang renta. Mura lang dito, 100. Yung iba, 300. Rain, 300. Okay. Rain, 300. Yung sa harap ko, 300. Dito, 100 lang. Yan. Meron itong, Cold Spring Canal. Yan. Okay, maraming mga turista dito, guys. Meron pa palang nagpa-shout out. Shout out Baksudir Rasulub, #1 Sid hi. Hello po, maraming pong salamat
sa panonood sa live stream Cebuano Rider. Thank you so much po. At saka sa lahat ng manonood saan man sulok sa mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, and all other foreign countries. This is Cold Spring, Kanawa Cold Spring. Dito sa cold water. Okay. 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 Mag-ikot-ikot ako dito papunta doon para makita ninyo ang buong lugar dito sa Kanawa Cold Spring. This is it. Ang naliligo dito, yan, low, pero ito na lang ako mag-review sa live stream Cebuano Rider. Thank you so much. Okay, this is it. Okay. Meron nakalagay dito, ginadili ang pagdala o pagkaon. Baka malunod kung masyadong malat. Okay, gidili ang pagdini sa linaw. Kung walay life jacket, malalim pala doon sa dulo guys. Kung wala ka ng life jacket, kailangan maglagay ka ng life jacket kasi masyado nang malalim doon. Meron pa nakalagay dito, bantay ang inyong mga bata, labi na sa dili, makamao og langoy. So ibig sabihin, pag ang bata, kailangan bantayan kasi malalim na doon. Okay. Ay, meron pa na pa-shout out. Hello, shout out kang EFID3 is70 #1. Thank you so much for watching my live stream. Idol, thank you so much. Meron nakalagay dito, game. Okay, game over. Thank you so much. Okay, Baxter Rasulov GF #1. Is this Taiwan? No, this is Bohol Placer, Cebu, Philippines, Bohol, Kanawa Cold Spring in Kandihay, Bohol, Cebu, Philippines. Okay. Okay guys, magpapaalam na ko. That's the end my live stream.